We're proud to be an Aeta. Sa kahirapan namin, lumalaban ako para mahiyawan ko yung family ko sa kahirapan. Sana ako kumanta kahit sa bus, street, sa harap ng maraming tao, habang nagtitinda ng fruits para mahiyawan ko yung family ko sa kahirapan. Hey yo, what's up guys? This is Mariano sa Punulingay. And I am Angel Uy. And welcome to Mariano's interview of SY Talent Entertainment. Ngayong gabi guys, may bisita po tayo nanggaling pa po sa Amerika. Isa po siyang Nigerian, isa katutubo. Parang ako po. And We're proud to be an Aeta. Your first time in the Philippines? Yes, this is my first time. Oh, really? Oh, really? Yeah. You know, Ryza, Yes. can I ask something to you? Of course not. Oh, donut. Please, Ryza. Saan ka nagmamarathon? Riverstone. Oh, Rivers. In Tagalog, Sabang Angeles City. Miss Ryza, ready na po ba kayo sa aming mga katanungan? Ready na po. Okay, let's start to Mariano's interview. Miss Ryza, dahil isa ka na sa member ng SY Music Entertainment, itong mga tanong na to is about of music industries. Wow. Ang natutunan ko po sa skills dito sa SY, tulad po ng pag-control ko sa boses ko, dati po kasi pag gumaawit po ako, parang wala siyang flowing, parang ganun. Diretso lang, hindi ko siya alam kung paano ako hihinto, ganun. Miss Ryza, next question. Ano o sino ang nagtulak sa iyo para ipagpatuloy mo ang music career mo? Ang lahat po ng naranasan ni Miss Ryza is naranasan ko na rin. Actually po guys, yung humugot akong kanta sa kahirapan namin, lumalaban ako para mahiyawan ko yung family ko sa kahirapan. Kahit sana ako kumanta, kahit sa bus, street, sa harap ng maraming tao, habang nagtitinda ng fruit, lumalaban ako kasi para mahiyawan ko yung family ko sa kahirapan. So, Miss Ryza, maraming salamat sa napakagandang sagot mo. I feel you, bro. Next question. Sa tingin mo, anong klaseng genre ka nabibilang as a singer? Ang genre ko po, nasa R&B, gano'n. Tapos, yun po. Sample naman dyan. Ano kasi yun? RN. R&B. Kaya nga, ito na nga, oh. So I'm gonna love you like I'm gonna lose you. I'm gonna hold you like I'm saying goodbye. So I'm gonna love you. I'm gonna lose you. Like I'm gonna lose you. Thank you so much po, Miss Ryza, sa iyong Thank you din po. pasample. Miss Ryza, next question. Sa tingin mo, ano na yung pinaka-the best na naging performance mo? Ang pinaka-the best ko pong sa pagkanta, tulad ng pakikipaglaban sa barangay at nakikipagbanda sa mga iba't ibang church. Yun po kasi yung habit ko. At one time, nag-perform po ako sa maraming tao. Hindi ko lang po matanda sa SM, pero tayo na sa SM. Nilaban po ako. Doon ko, parang yung pag umaawit ka, kailangan kasi sa pagkanta, yung ramdam mo yung bawat lyrics, sa bawat pagkanta mo, nararamdaman mo, or yan, parang taos puso, ganun, yung pag-awit. At sobrang naiyak ako sa kanta kong yun. Parang doon ko naipakita na
parang yun na yung pinaka-the best ko. Parang ipinakita ko yung the best ko, ganon. At sana, maipakita ko pa yung pinaka-the best na performance ko. Yung pinaka-better yan. Next question, Miss Ryza. Anong kanta na pag naririnig mo, nagiging emotional ka? Yung ano po, yung With All I Am. Kasi, yung With All I Am na po kasi yun, yung parang, yung kanta po kasi yun, ano po siya, Hillsong. So, pag hinaawit ko po siya, parang ano, yung naiiyak po ako, ganun. Doon ko po nararamdaman yung presence ni Lord, yung kung paano niya ako iningatan, kung bakit ako nandito. Ano bang lyrics nun? Ano bang mga lyrics nun na talagang natatouch ka? Ganito mo siya. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I see. With all I am. Ito kasi wala Hindi ako Bravo. palabas. Yun sa puso. Oo. So, Mabibigla ako. paano ka nakaka-relate dun sa kanta na yun? Dahil ba siya na lang ang pinangahawakan mo? O siya yung nagiging lakas mo? Siyempre po, kasi, kaya nakaka-relate po ako sa kantang yun. Ano po kasi, yung, sabi nga po, di ba, Jesus, I believe, magtiwala ka lang sa Diyos. Lahat, kung ano ka, ipagkatiwala mo, yung, hindi ka mag-aalinglangan, parang ganun. Kasi, meron pang part na kanta yun, I walk with you. Di ba? Kasi, yung iba kasi ngayon, sa mga ano lang sa mga kapwa kabataan, ganun, share ko lang po. Kasi yung ibang kapwa kabataan, parang, parang kailangan mo si Lord. Yung, naiyak tuloy ako. That time na yun, parang nakatugma siya doon sa song na yun. That time na yun, syempre pag anak ka na ng Diyos, lagi kang basta yung pananampalataya mo, di ba? Yung time po nun, parang may biglang mga kaibigan, ganon, nagyaya sa akin. Parang hinatak ako, parang bigla akong niyaya. Mag-inom, ganon, hindi naman manigarilyo, mag-inom, ganyan. Kung saan bumunta. Tapos naisip ko, parang bigla akong iniwan si Lord, parang bigla akong umalis. Sabi ko, isa akong song leader sa church, isa akong leader ng mga kabataan. Bakit kailangan ko gawin yung mga bagay na hindi ko dapat gawin? Doon, yun time na yan, biglang inawit ko yung With All I Am. Iyak na iyak ako sa Panginoon. Sabi ko, Lord, bakit ganun? Yung kahit na lumalayo ako sa'yo, pilit mo kong, parang yun nga, parang, di ba lumalayo ako sa Kanya, pero siya, nandyan siya. Yung pag ang dami mong problema, as in, maraming problema na dumarating sa'yo, pero si Lord di kanya iniwan. Yun yung pinangahawakan ko. Kahit na nagkasala ka, kahit na patuloy kang gumagawa ng pagkakamali, pero yung pag si Lord yung pag si Lord yung naalala mo, iba. Iba kasi pag si Lord yung nagmahal mararamdaman mo yung Holy Spirit niya, ganun. Kaya, syempre, isa na rin dun yung mga family ko. Kaya, kasi yung gusto ko, yung family ko, may idala ko sila sa Diyos. Parang may hikayat ko sila. Ayoko na kami magpapamilya, magkakahiwalay-hiwalay. Yun yung matagal ko na pinanalangin sa Panginoon. Na balang araw, may mahikayat ako or mga kaibigan ko, ganun. Kaya yun po ang pinanghahawakan ko. To God be the glory po. Ngayon na nga po guys, Miss Ryza, advice ko sa'yo, pagpatuloy mo lang yung ginagawa mo ngayon, yung pagiging singer. Siyempre, pagdating ng panahon, magiging success ka din. Magiging success
tayong lahat. Successful. Ako naman, Miss Ryza. Bilang ate mo, bilang katrabaho mo, bilang kaibigan mo, bilang nanay mo. Ang mapapayo ko lang sa'yo, sana huwag ka magbago. Ba't ka umiiyak? Naiyak. Naiiyak din ako. Naiyak din ako. Mag-iyakan tayo. Huwag ka susuko. Naiyak din sabi ko. Huwag mo sabihin yun. Hindi. Ako naman, Miss Ryza. Papapayo ko sa'yo. Siyempre, palagi mo isipin palagi family mo. Si Papa ko. Kuya, patay mo na wait lang. Si Papa niya kasi na. Si Papa mo, palagi mo siyang isipin. Basta magpatuloy ka lang sa pangarap mo. Yan lang. Yun. Okay, tapos na po. At ayun na nga po guys. Dito na po nagtatapos ang Mariano's interviews of SY Talent Entertainment. At ayun na nga, Miss Ryza, magbigay ko po ng aeroplano. Ako po yung aeroplano kasi hindi pa narating. Tinatawag ko na po yung chopper. Andun sa labas. Ayun na nga guys. At kung nagustuhan nyo itong aming video, huwag nyo pong kalimutan i-click yung bell button. And if you like this video, Please like and share. And don't forget to subscribe. our YouTube channel, SY Talent Entertainment.